Morning. Morning guys. Ayan. Po ay April 29. Dito po tayo sa San Jose, San Nicolas. Ayan. San Nicolas, Santa Ana. Kasama ko si Paring Louie, yung aking stroke patients. Naglalakad po kami yan ng maaga dito. Dandahan lang maglalakad. Mamamirapal. Ayan. So this is our walking therapy program. Ayan. So I encourage the stroke patients to wake up early in the morning para maglakad. Diretso yun. Ako yate aso. Siyempre shout out sa ito sa Blor family. Yan, dito sa Santa Ana. Yan. Oras meron na po yan. Saguli, mayari ko na po. Saguli, mayari ko. Alam mo, ito may naitod ko. May naitod ko. Papare mo yan. Ne? Papare mo yan. Werewolf natin aso. Liwanag. Ayan. Sa dilim. Alam mo batiin? Oh, batiin mo na ako. Bro. Uy. Ayan. So may bagong tayong pasyente sa Kupang. Puta, aaway. Kaya mana niyan pre. Oh. Baca-baca kini. Kini. Baca tamu kini. Alam mo pare. Again, this is the walking therapy program. Louis Blor. Ayan. Ha? Puta pa. Kini pa. Still body ka pre. Still body ka. Still body ka. Ayan. Lagi mag-still body lang. So guys, this is our first time around. Miss ko na maaga. Para ma-check ko talaga naglalakad to si pare ko eh. Kasi puro short video binibigay, minuto, segundo na binibigay. So talagang maglalakad talaga. Na? Ay nakakatawa naman talagang maganda yung bahay nila. Ayan makikita ninyo po. So dito magkakamak-anak to na pre. Yan, magkakamag-kapatid. So this is good. Napakahaba nito para lakarin mo. Yan. Shout out BFWG, ayan, kasama ka ng anak. Ayan. Kaya siyempre kay Brother Randy, nagbigay ng jacket sa atin kahapon. Brother Randy, ayan. Salvador, thankful si Mang Keping sa'yo sa sponsor mo sa pagbibigay ng jacket. Ayan. Pagpalain ka ng Lord. Siyempre sa Kiabaw family, shout out also, ayan. Kasi ko tutulog Kaya pa yung anak mo sa abroad? Liobin. Ha? Liobin. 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 Ayan, Liobin na ni Paring Louie, shout out. Ayan. Pare, kakain. Manabukin naman. Ayan naman guys. Yung tungkod ko, baka wala ko siyang balanse. Ayan. Yung tambang pasyente pare, sa Kupang. May stock. Stock yan mo. Abnalbe na kaya ta. Sabi mo. Kaya sa Kupang, kay Kuya Imet, kaya Teren, sa Salak family dyan, shout out. Ayan. Nasabi na. Ayan. Sa inyo, sa Nasabi na. pa-therapy. Ayan. Pwede pa kanya, may tumpan eh. Kasi naitod ko. Siyempre, main talaga. Practice mo lang. Tulog pa ako. Wow. Waliga kita. Na? Waliga kita. May itong kapa. Ha? Kapa. Pila ko pa. Labi tapa. Kailangan eh. Ka-TV mo kanyang par. Ka-TV mo kanyang Blor. Ay, yung kotse niya yan. Yung kotse ni Blor. Guys, yung kotse niya. Binabaneo niya. So guys, ito na yung aming walking therapy program.
So magkakape muna kami. And then, alam mo na, we'll proceed to our therapy. So again, gandang umaga po. Ito po si Modoro Mangkeping to. Pasyente natin si Louis Blor. Yan. Sa kanyang bahay dito sa may San Nicolas, Santa Ana, Pampanga. Kasi yung pesta? May 10? Okay, malapit na pala pesta sa inyo. May 10, no? Punta daw kayo, bring nyo ang baon. Ayan. So ayan, magkape muna kami. Thank the Lord for the coffee. Ayan. Ano nangyari kahapon? Biyahe mo, okay lang? Fernando. Ayos lang. Nakita nga po mo? Ba? Lumalaw pa. Nakakotse kayo? Ito yung kotse mo, no? Hindi na nanalis yung kotse mo. Hindi na ayos, no? So yun, itong kotse ni Blor, ni Louie. Pag siguro gumaling na ito, yung kamay niya, yung kamay pare. Ito. Ito lang kamay niya, problema niya, tsaka para makapag-drive na maayos. So ito yung target natin. Ayan. Hope and pray yung ating programa tutugma sa kanya. Ayan. So kasi muli po, ito po si Modoro Mangkeping to, ang aking pasyente si Louis Blor, ng San Nicolas, Santa Ana, Pampanga. Guys, God bless po. Meron pa tayong verse ng Bible. Siyempre, meron tayong verse Bible bago tayo malis. Yung ating Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Please don't forget to like and share, subscribe our YouTube channel, Modernong Mangkeping 2 Stroke Therapy. God bless po. Pre, lagyan mo na. God bless. Ayun, oh.